So mo ni si Kamags Frandel. Kamags. Sir Kamags. Lingis sa dito Sir Hi, Kamags. Sir Kamags. Diba? Kuha ni siya, international student ni siya. Sa ano? Yung mga bikes. Ito na sa mga bikes. Uy, pili lang mo mga Kamags. Ahay yung gusto din Mountain bikes, Korean. Dire sa kuan. Diri sa Ghent or sa Jaya sa Belgium, mga bikes kinailahang main mode of transpo. So pwede mo i-bike, pili mo mga bikes diya wala mga awat. Kaya padlock. Kasi nalay padlock. So Kamags Frandel, it's redo mi sa experience diri sa yung pag-eskwela diri sa international. Kaya po biya, sir. Nalingaw ra pagka sir. Lingaw na siya, klase, okay, boring ang mga professors. Tungkol ka. Lecture pa ba day nga masters naman yung mag-eskwelahan? Diba? Dapat wala na. And tugnaw kay karon it's 12 degrees. Yeah. Pero ang isa, kampanya ay walay scarf, walay I just everything. wanna feel the coldness of the weather, the climate, Ba? Kailangan na kita. and all. Pero kita dili gabi ka putos, duha ka jacket. Fluffy We're jacket. crossing the street because we're going to take the bus, going to Zoed. Zoid, man ang Zoid. City Center. Ito. Okay mga Kamags, namin dito karon sa grocery kay ang ato ang amigo na nangita siya gamit sa balay nga pansilig. Nangita mig silig nga lanot diri. So nata si Kamags Frandel. Nangita mig balde, planggana. Una silig nga lanot o di man lanot. Una kani lang siguro na. Pero lanot man siguro ni Endere Nakuha pa so atog 699 pila man na 699. Pero kani pa din ni siya pila man ni dustpan. So kana na dustpan. I wanna swing from the chandelier. Mag-anak ko. Bagay ba tayo sa kanan sa likod? Mag-anak ko, picture. Isa, wait. Pag-vlog na. Winord. Okay, gawin sa kakaroon, sir. Hi, we're here. Pinsay lang. Pinsay lang. May rin nag-attack sa kuan. Sa tram. Mo ni siya ang niabot nga tram. Di na kikapangnaw ng mga tao. So, paingon mi karon o kuan, Korean market. Diba? VJ na, mix VJ. Sige na, mawa na yung gusto, di ba? Mix VJ. Sige na. VJ. VJ Frandel, Luis Dagok. Sama na Will we VJ. on the line? Frandel. Pasok? Busy ba nang uyaan?
Wow, dagang kigtaw. Mga tag waffle. Tara. Ipotosig. Ala, open lagi ng church, oh. Sulod ta? Sige, sulod ta. Free entrance, Arts and Antiques Fair. Kanina, dili na. Pag-studya kang Ate Malfa. Hi, naman kayo sa Arts Festival. Arts and the Antique Fair. Antique Fair. May mga nice pwede oh. So, mga antique, mga paintings. Mga artistic ko ba't nga mga tao kanong na adawa. Wah, grabe lahir na gani, oh. Ang kuwan. Ano pa yung other paintings yung ginagawa ko dito ay So, unsa man imong may kaingon, sir? Kaso paglag-lag karon nga adlaw. nice kidali. Ba? Really recommend guys. Belgium, Manila, France, Netherlands, Germany, Austria, Denmark. Ah, lahir na gid ni siya. Siya na ang daghan og kwarta. Kamags wala mga aming ice cream kaliwala sa Katunglaw. Thank you very much. Yeah? Mahal. Mahal siya. Mga kamags, mahal siya. 4 euros. Hindi, upat kayo nga niya. Aldo ha. Ito, waffle? Yeah. Hello, can we have the strawberry sauce? Yes, please. Wala ba kayo kasha? Okay mga kamags, mga feeling rich kami diring dapitan ng aming ice cream o waffles. Diyan nga kita. Taliwala sa Katunglaw sa panahon kasi iya ice cream between no? Nakaon din yung ice cream ni Kamags Prendel. Dari saan siya? Sabi ako yan. Daymas. Homemade ice cream. Homemade. Mahal kaya ng ilahang kuan ice cream Kamags. Mahal siya sa Pilipinas. 2 euros. 2 euros is around like 100. 120? Oo, na isa na ka-scoop na ice cream. Pero, na may gipalipod nga waffle kay di mawala ang waffle sa food to eat dito sa Belgium. So, pakita have. What did you have? What kind of waffle do you This is have? waffle with a strawberry sauce. Diba? Sarap, akuha na lang. Ako ang order kay stracciatella. Kung unsa na stracciatella, o kabalo unsa na sila. O kauban na mga kamags na to, nagipaggutom sila na naon sila sa ilahang mga waffles. Sila na
Dami din mga people watch namin din, mga libak na mga tao. Kabalo mo mga kamags na notice na mo diri ba? Marang kami, ako lagi chubby nga tao diri. Sila kay dili sila mga tambok ay. Ang mga laki dili mga tambok, tambok. Kanawa sila mga tag-as, mga niwang, walay mga bilbil. Nga mga ka-observe diri. Nga. Tingnan ni katulad nga panahon bisag ako putos na kay ko with scarf na gid na. Sila kay putos pod. Putos pod. Pero ang uban kay like jacket lang manipis. Tapos si Dudong o si Inday yun. Kamot yung sila kaon sila ang kuhan waffle. Putos sila.